What's up, orphans? This is your boy, Creepkeeper. Welcome sa ating munting channel. At kung bago ka pa lamang dito, ay inaanyayahan kita na mag-subscribe at pindutin mo na rin ang notification bell. Kung kwentong aswangan ng trip mo, ako na ang bahala sa'yo. Anyway, simulan na natin ang aswangan. Ako si Gino, 35 taon, at ito ang aking kwento. Kumusta, Sir Creep? Tawagin mo na lang akong Gino. Hindi ko tunay na pangalan. Mga 3 buwan na rin mula nang ma-addict ako sa kakapakinig sa channel mo. Nakakaaliw talaga, lalo na sa tulad ko na halos buong maghapon ay walang masyadong nagagawa. Opo, tama kayo. Tama kayo ng pagkakarinig. Isa po kasi akong PWD. Bale, putol na po ang isa kong paa. Pero kahit na ganon, ay dumidiskarte pa rin ako ng kung ano-anong trabaho dito sa probinsya. Hindi nga lang regular na may trabaho. Kung bakit ako nagkaganito, ay ilalahad ko sa kwento. May kinalaman nito sa mga nakasagupa kong aswang. Ilang taon na rin ang nakakalipas. Gustong gusto ko talaga ang karakter ni Gilier, yung sa birador ng mga aswang. Minsan naiisip ko pa nga na ako talaga siya. Sa totoo lang kasi, pareho kaming preso kabalyero, pero nakalaya ako hanggang sa naging riding in tandem. Oo, aaminin ko, isa akong kriminal. Hindi ko na ikukwento kung bakit ako nasadlak sa ganitong gawain, pero sana hindi agad ako husgahan ng mga tagapakinig mo. Hindi naman lahat ng kriminal ay halang ang bituka. Meron din tulad ko na napilitan lang talaga. Hindi po ako sa nagmamalinis, boss. Pero hindi naman talaga ako ganun kasama. Siya nga pala, dami account yung ginamit ko para i-share ang story ko. Siyempre, burado na to. Matapos kong isend sa'yo ang kwento ng buhay ko. May tiwala naman ako sa'yo, boss. Kaya ikaw na ang bahala. Ilang taon din ang nilagi ko sa kulungan at kung minsan ay nakakalaya ako ng panandalian para itumba ang sino mang ipag-uutos ng mga kliyente ni Warden hanggang sa nagustuhan ako ng isang mayamang politiko kaya't di kalaunan ay inayos niya ang paglaya ko. Siyempre legal yon. Iba kasi talaga pag may pera. Magagawa mo ang lahat. Kahit na batas ay mabibili mo din kung minsan. Nakailang trabaho na rin ako na naging tagumpay bago pa naganap ang kababalaghan na naranasan ko. Sa totoo lang, hindi lang basta kababalaghan, kahindik-hindik talaga. At kahit sa mga sandaling ito ay hindi pa rin ako mapanatag. Hindi na rin ako masyado nagdalalabas, lalo na kapag gabi. Ewan, siguro nagkapobya na ako sa mga naranasan ko dati. Uumpisahan ko ang kwento nung mga panahong napilitan kaming magpalamig ng mga kasama ko sa isang liblib na rest house ng amo ko. Sa bandang Timog Luzon yon at hindi rin talaga basta-basta napupuntahan ng mga tao. Malayo sa sibilisasyon, kumbaga. Hindi ko alam kung bakit may ganong pag-aari ang boss ko. Pero ayos na rin. Kahit papano, may safe na mapagtataguan. Hindi sana mangyayari ang lahat ng to kung hindi lang kami pumalpak sa huling lakad namin. Napatay pa nga ang katandem kong si Peter. Sinawing palad si Ungas. Sayang, sanggang dikit ko pa naman yon. At medyo matagal ko na rin kasama. Sablay kasi talaga ang plano. Hindi namin inaasahan na marami palang nakapaligid na alipores sa dapat naming itutumbang tao. At isa pa, magagaling din talaga ang mga bodyguard ng target namin. Dati daw mga sundalo. Yung tipong mga nag-awol tapos nag-bodyguard na lang. Swerte na rin talaga dahil nakatakas kami ni Enrico at Bebot. Pero may mga tama sila ng bala. Si Enrico, daplis lang sa braso. Ang medyo masama ang tama
ay si Bebot. May tama siya sa tagiliran. Buti na lang at may private doctor, si boss. Kaya natanggal din yung tingga na pumasok sa katawan niya. Silang dalawa nga pala yung magka-tandem. Minsan, 4 kami tumatrabaho, pero madalas, dalawahan lang ang lakad. Alam namin na medyo mahihirapan kami sa huling target namin, kaya magkakasama kaming 4. At dahil sa nakilala kami ng mga nakasagupan namin, kaya't naisipan ni boss na pagtaguin muna kami. Akala ko nga sa Baguio, kasi doon talaga maraming rest house, yung boss namin. Pero doon kami pinapunta sa bandang timog ng Luzon. Sa totoo lang, hindi ako makapaniwala na may ganong bahay sa liblib na lugar na yon. Tagong-tago kasi at walang kalapit bahay. Nag-iisa lang talaga sa kasukalan. Safe nga na pagtaguan para sa katulad namin na hinahabol ng batas. Nadatnan namin doon si Mang Tibo, caretaker ng bahay. May edad na ang matanda, senior na talaga kung titignan. May inabot lang kaming papel sa kanya at agad niya naman kaming inasikaso. Nang mapansin niya ang sugat ni Bebot at Enrico, ay nag-abala pa ang matanda na gamutin yon gamit ang mga halamang gamot. Teka Manong, medyo masakit eh. Sariwa pa kasi yung sugat niyan. Para ka naman bata, Bebot. Huwag ka mag-alala. Hindi ka pa mamamatay. Ang sakit kaya? Palibhasa, daplis lang kasi ang tama mo. Kasalanan mo yan. Nagpapuro ka eh. Hoy, kung hindi ko tinodas yung nasa likod mo, wala sana akong sugat ngayon. At malamang sa malamang, inuud ka na sa mga oras na to. Ito talagang partner ko. Hindi na mapiro eh. Oy, kayong dalawa. Tama na nga yan. Baka magkapikunan pa kayong dalawa dyan eh. Nako mga iyo, iwasan niyo muna ang paglabas-labas, lalo na tuwing gabi. Kahit pa sa bakuran lang ng bahay. Bakit nong? May mga kalaban ba dito? Huwag mo sabihin na may mga pulis na rumoronda sa lugar na to. Hindi pulis iho, kundi mga alagad ng kadiliman. Ano bang pinagsasasabi mo, tanda? Ano bang meron sa lugar na to? Rico, matuto ka namang gumalang sa matanda. Ang weirdo kasi nito eh. Kanina ko pa napapansin kung ano nang pinagsasabi. Albularyo ka ba, tanda? Rico, ay pasensya na kayo Manong. Ano bang ibig niyo sabihin? Sa maniwala kayo't sa hindi, maraming kababalaghan ang nangyayari sa lugar na ito. Kaya't mas makakabuti pang manatili lang kayo dito sa loob ng bahay. Uy, tanda. Diretsuhin mo na nga kami. Ano bang meron sa lugar na to? Multo? Maligno? Aswang? Rico, tama na yan. Etong si tanda eh. Parang nakakaloko na. Ginagawa tayong mga bata eh. Ay, salamat Manong Tibo. Pasensya na kayo dito kay Enrico. Minsan talaga sumpungin yan eh. Pag-aalo ko sa matanda habang sinasamahan ko siya maglakad patungo sa kusina. Isang matamis na ngiti lang ang isinagot nito sa akin. Ungas talaga tong si Rico. Ang hirap talagang pakisamahan. Medyo may pagkamagaspang kasi talaga ang ugali kong minsan. Madalas pala. Mamaya mapikuntong si tanda eh. Bigla na lang kaming isuplong sa mga otoridad. O di kaya lasunin kami. Yung mga ganong bagay. Siyempre, sa ganitong klase ng pamumuhay ko, marami na ako natutunan. At ang isa sa mga yon ay ang huwag agad magtiwala. Kumbaga, sakyan mo lang ang mga bagay-bagay. Pero siyempre, ahead dapat yung pag-iisip mo. Payapa namang lumipas ang 3 araw. Medyo nahihirapan lang talaga ako matulog tuwing gabi. Bukod kasi sa sobrang tahimik, wala man lang TV. May cellphone nga, pero walang internet. At dahil sa sobrang tahimik, konting kaluskos lang sa labas ay maririnig mo talaga. Ewan, pero maraming kung ano-anong bagay ang naririnig ko, lalo na tuwing madaling araw. Siguro nga madaming hayop ang gumagala sa labas. Pero napapaisip pa din talaga ako sa tuwing nagsasalita ng kawirduhan si Tandang Tibo. Hindi ako sigurado, pero parang may saltik yung matandang yon. Aswang, parang tanga. Totoo nga sinabi ni Enrico.
Tingin yata sa amin na matandang to mga paslit na pwedeng takot-takutin. Nang sumapit ang ikatlong gabi ay napansin kong medyo maalinsangan. Nakatutok na sa akin ang ventilador pero mainit pa rin talaga. Maya-maya pa ay hindi na talaga ako nakatiis. Lumabas ako sa beranda sa ikalawang palapag para magpahangin at magyosi na rin. Nagtataka lang ako kasi malamig naman sa labas pero sa loob ng bahay parang may heater. Ilang minuto rin akong tumambay doon hanggang sa napagpasyahan ko na kumuha na ng beer sa ref. Nag-inom ako mag-isa kahit walang pulutan. Sa tingin ko, mas okay pa matulog sa beranda kaysa dun sa kwarto. Kaya't mas napatagal pa ang pagtambay ko doon. Nang sinimulan ko ng lagukin ang ikatlong bote, ay bigla ako napaiktad mula sa aking kinauupuan. Shit! Biglang may lumipad na kung anong nilalang mula sa ibaba, pataas sa bubong. Kitang-kita ko yun kasi halos sa harapan ko mismo dumaan. Parang isang napakalaking paniki. Pero ang ikinatayo ng balahibo ko ay nang mapansin kong parang may paa talaga yun. Parang paa ng tao. Hindi ako maaaring magkamali. Hindi pa rin naman ako ganong kalasing para paglaruan ng imahinasyon ko. Oo, killer ako. Pero sa pagkakataong yon, kinain talaga ako ng takot. Dali-dali akong bumalik sa loob ng bahay. Muntikan pa nga akong madapa. Para talaga akong bata na takot na takot. Buisit na buisit ako ng gabing yon kasi mas nahirapan lalo ako matulog. Sa sobrang banas ng pakiramdam ko ay sa sahig na ako nahiga. Nagsisimula na nga tumilawak ang mga manok nang makatulog ako. Kinabukasan ay tinanghali na ako ng gising. Nagtaka pa ako dahil hindi ko mahagilap ang dalawa sa loob ng bahay. Naulinigan ko na lang ang masayang tinig ni Enrico at Bebot sa labas. Kaya naman pala, may Bebot silang kausap. Pasimple ako sumilip mula sa bintana. Ayos, ang ganda nga ng babae. Kaya pala todo bulagas ang dalawa. Kanya-kanya sila sa pawan para makapagpapansin. Pero maya-maya ay bahagya akong kinilabutan nang tumingin ang babaeng yon sa kinaroroonan ko. Alam kong imposible niya ako makita mula sa loob pero nakatingin talaga siya sa akin. Nagulantang pa ako nang biglang may humawak sa likod ko. Trages, si Tandang Tibulang pala. Buisit. Putya, papatay mo yata ako sa gulat nung Pasensya ka na iyo. Eto, magkape ka muna. Sino bang sinisilip mo dyan? Napakunot ang noo ng matanda nang makita niya ang babae sa labas. Nagmamadali nitong ibinaba ang mga basong hawak niya. May lamang mga timpladong kape yun. Siguro para sa dalawang ungas. Teka nong, kilala niyo ba yung babae sa labas? Ay, oo. Siya si Elena. Isa sa aking mga apo. Ang tigas talaga ng ulan ng batang ito. Binili na lang wag mo nang magtungo dito Bakit naman nong? Hindi naman kami nangangagat Bakit niyo binabawalang pumunta dito? Hindi mo ako mauunawaan iyo. Sadyang delikado ang magpagala-gala sa lugar na ito. Ang weirdo talaga nitong si Tanda. Puro kababalaghan ang nasa kokote. Kababalaghan. Muli na namang nanayo ang balahibo ko nang maalala ko yung nakita ko kagabi. Tatanungin ko pa sana si Tanda tungkol doon. Pero nagmamadali na siyang lumabas ng bahay. Nang muli ako sumilip sa labas, ay nakita kong pinagagalitan niya na ang dalaga. Inaawat pa nga siya ng dalawa. Pero sa huli ay nagawa niya pa rin paalisin ang babae. Nang bahagya na itong nakalayo ay muli na namang tumingin sa akin ang babaeng yon. Grabe, nakakatakot pero nakakabighani rin.
Ewan, hindi ko alam kung ano ba talaga ang nararamdaman ko. Aaminin ko, malakas talaga ang hatak ng babaeng yon. Pero tulad ni Tanda, ang weirdo din ang datingan. Gusto ko siya, pero parang ayoko din. Kinabukasan ay muli ko na naman nakita ang babae. At sa pagkakataong ito ay may kasama na siyang dalawa pang dalaga. Tuwang-tuwa naman ang dalawang manyakis kong kasama. Feeling close na talaga sila sa mga chicks. Ako naman tamang chill lang, pero nagulat ako nang nilapitan ako ni Elena. Hindi ko inaasahan, nagpakilala siya sa akin. Siyempre, sinamantala ko na yon para mas mapalapit pa sa kanya. Si Enrico at Bebot naman ay busy na sa mga kausap nilang babae. Sa totoo lang kasi, maitsura din naman ang mga kasama ni Elena. Walang tulak kabigin, kumbaga. Pero bigla na lang naputol ang masayang tagpong yon nang biglang lumabas sa bahay si Tandang Tibo. Halatang galit na galit ito at sinisinghalan pa ang mga babae. Nagmamadali namang umalis ang tatlo na ikinadismaya talaga ni Enrico. Teka Tanda, magkaliwanagan nga tayo. Bakit mo ba pinipigilang lumapit sa amin sila Elena? Rico, relax ka lang. Mga apo ni Manong Tibo yun. Kaya naman pala mano po lolo? Umayos nga, Bebot. Kaya tuloy ayaw palapit sa inyo ni Manong yung mga apo niya Bakit ako? Itsurahan kasi nitong si Rico pangmangkanuran datingan. Anong ako? Baka ikaw no? Teka Tanda, sa susunod nga, huwag mong itinatabo yung mga babae ha. Wala naman kaming balak na masama sa kanila Makikipagkaibigan lang. Ang KJ mo naman masyado. Ang sa akin lang naman ayokong magulo ang trabaho ko dito. Mas mabuti na yung payapa tayo. Kesa matanggal pa ako sa serbisyo. Bakit ka naman matatanggal? Wala ka namang gagawing masama Basta sa susunod huwag mo nang paalisin sila. Liwanag ba? Pasensya na kayo. Pero ginagawa ko lang ang tungkulin ko. Di ba nga nung ang trabaho mo lang dito ay asikasuhin tong bahay. Pati syempre, mga bisita. Kaya huwag mo nang pakialaman yung diskarte namin. Pwede ba? Tigilan nyo na si Manong Tibo. Natural lang na pangalagaan niya yung mga apo niya. Sige na, Manong Tibo. Pasensya ka na sa mga to Sablay talaga ang diskarte ng mga kumag na to. Kung gusto talaga nila yung mga apo ni Tanda, dapat niya pakisamahan pa nila yung tao. Ang kaso, dinadaan nila sa dahas. Mahirap na. Baka kung ano pang pumasok sa isip na matanda. Pagsisihan pa namin sa bandang huli. Kinagabihan ay muli na naman ako nakarinig ng mga tinig. Nanggagaling yun sa labas. Pagsilip ko ay natanaw ko sila Rico at Bebot at kausap uli nila ang dalawang babaeng kasama kanina ni Elena. Medyo kakaiba na sa pagkakataong ito kasi parang close na talaga sila. May contact na, kumbaga. Tumatagay pa ang mga ungas na para bang nasa beer house lang. Nagtataka naman ako kasi parang hindi na sila nababahala na baka magising at lumabas si Tandang Tibo. Tagay mo na, Rico. Ano ba yung ginawa mo kanina sa kusina? Wala. Pinatulog ko lang naman na mahimbing si Mang Tibo. Mahirap na. Mamaya, mangistorbo na naman yun Loko ka talaga. Hoy, baka kung anong ginawa mo doon sa matanda Relax lang. Pinahimbing ko lang talaga siya. Teka, nasa na nga pala yung isang kasama nyo? Si Gino? Hayaan mo na yun. Baka tulog na yun. Isa pa, hindi nyo naman kasama si Elena Makakaistorbo lang siya sa atin dito. Si Elena ba? Papunta na siya. Ang sabi niya kasi kanina, mauna na kami kasi mag-aasikaso pa siya. Wow, mukhang maliligo pa Swerte naman ni Kumag. Talagang pinaghahandaan pa. Bakit? Mabaho ba kami? Hoy, naligo din kami no? Hindi babe. Ang bango-bango nyo kaya. Amoy pinipig. Parang ang sarap papakin Ikaw din naman mabango. At mukhang masarap din papakin. Grabe,
mukhang palaban talaga tong mga babaeng to. Hindi ko inaasahan na sa gantong liblib na lugar may mga katulad nila. Bahagya pa ako napaisip nang marinig kong papunta na din pala si Elena. Ayos, hindi na ako makapaghintay. Dali-dali ako naligo para syempre hindi nakakahiya. Mahirap na, baka mamaya mapalaban. Malay ko pa. Akmang magbibihis na ako nang mapasilip ako sa bintana. Medyo nagtaka pa ako nang biglang tumahimik na sa labas. Putya, mukhang nagtutukaan na ang apat. Grabe, lalo tuloy ako na-excite. Ang swerte ng dalawa, nakauna na. Pero ano kayang ginawa ni Rico kay Manong Tibo? Putya, baka tinali nila ang matanda. Saglit ko pang pinagbasdan ang apat. Si Bebot nakahiga na sa garden habang nakapatong naman sa kanya yung isang babae. Si Rico naman ay nakaupo lang habang nakakandong naman sa kanya ang kapartner niya. Maya-maya pa ay dumating na si Elena. Shit, napakaganda niya talaga. Agad na napabalikwas ng tingin ang babaeng nasa kandungan ni Rico nang marinig niya ang tinig ni Elena. Ang titigas talaga ng ulo nyo. Hindi kayo makapaghintay. Ha? Pasensya na. Ang tagal mo kasi. Matapos ko marinig yon, ay tila nahilo ako. Nang biglang kumabog ang dibdib ko. Putya, may nakita akong dugo mula sa bibig ng babaeng nakaupo kay Rico. Ganon din yung isa, yung nakapatong kay Bebot. Parang mga hayop sila na hayok sa dugo at laman. Napansin ko din ang tila wala ng buhay ng mga kasamahan ko. Tragis, ano tong mga nangyayari? Medyo nahimasmasan ako nang marinig ko ang mga pag-angil nila. Maging si Elena ay unti-unti na rin naging mabangis ang itsura. Nasaan na yung isa? Bakit dalawa lang yun nandyan? Ay nako, nandun sa loob. Alam nga naman pati yun galawin namin. Alam naman namin na para sa'yo lang siya Sabay lakad ni Elena tungo sa loob ng bahay. Utya, anong klaseng nilalang ang mga babaeng to? Mga halimaw ba sila? O mga aswang? Nanginig talaga ang tuhod ko sa sobrang pagkagimbal. Kaagad kong dinampot ang kalibre 45 na nasa loob ng bag ko at nagmamadali ako naghanap ng malalabasan. Maya-maya pa ay napapunta ako sa isang tila bodega na kwarto. Nagulat pa ako nang makita ko nakatali doon si Mang Tibo. Walang malay ang matanda at parang masarap ang tulog nito. Napansin kong wala labasan doon kaya't muli ko nilisan ang kwarto na yon. Halos sumiwalay ang kaluluwa ko mula sa aking katawan nang bigla ko naulinigan ang tinig ni Elena. Kanina ka pa ba naghihintay? Anong naghihintay? Bakit ka nandito? Baka makita ka na lolo mo. Magagalit yon. Hindi nagpaalam na ako kay Lolo. Sasamahan kita ngayong gabi. Sasamahan? Hindi ko naman kailangan ng kasama At isa pa, hindi ako makatulog na may katabi. Pasensya ka na. Oh, bakit parang takot na takot ka? Para ka nakakita ng multo Hindi naman. Nagulat lang kasi ako sa'yo sige matutulog na ako sa taas. Akmang aakyat na ako patungo sa itaas. Ngunit mabilis na humarang si Elena sa hagdan. Kaya't napabalikwas ako papuntang kusina. Talagang hindi ko na naitago ang pagkataranta ko ng mga sandaling yon. Halos nagpaikot-ikot kami sa mahabang mesa ni Elena. Bakit ba umiiwas Sinusubukan niyang lumapit sa akin habang ako naman ay todo ang pag-iwas. Ano ba? Pabilis na pabilis ang pagkilos namin. Gino, ano ba?
Huwag mo na akong pahirapan pa. Wala ka ng ibang pupuntahan, kundi sa akin lang. Huwag ka lalapit, Elena. Tantanan mo ko. Kung hindi, Kung hindi, ano? kung hindi, pasasabugin ko ang ulo mo. Panandali ang napahinto si Elena nang ituto ko sa kanya ang baril na tangan ko. Sa totoo lang, medyo nanginginig pa ang mga kamay ko nang mapansin kong tila nagbago ang aura ng mukha niya. Bigla nalisik at naging mapula ang mga mata niya na para bang mabangis na hayop. Muli na namang kumilos si Elena. Unti-unti na naman siyang humahakbang papalapit sa akin. Utya, hindi ako nagbibiro, Elena. Puputukan talaga kita. Hindi rin ako nagbibiro, Gino. Wala ka ng takas. Wala pang taong nakatakas sa mga kamay namin. Sunod-sunod ako nagpakawala ng bala nang akmang dadambay niya na ako. Sa kabila ng takot ay nagawa ko pa rin maasinta ang ulo niya. Kaya't bumulwak sa sahig ang utak ng malahalimaw ng si Elena. Sa tingin ko, napatay ko siya. Hindi na kasi siya bumangon mula sa pagkakasadlak sa lapag. Kasunod nun, ang pag-angil ng mga kasama niya na nasa labas. Halos hindi na ako makahinga sa sobrang pagkabog ng dibdib ko. Buti na lang talaga at nagawa akong makalabas sa likod ng bahay. Wala nang lingon-lingon pa. Mabilis akong kumaripas tungo sa kakahuyan. Rinig na rinig ko ang mga yabag ng aswang na patuloy na humahabol sa akin. Kaya't habang tumatakbo ay panaka-naka pa ako nagpapaputok sa likuran. Oo, isa akong kriminal. Marami na akong labanan na pinagdaanan. Ilang beses na rin nanganib ang buhay ko at dumating na nga sa punto na tanggap ko na ang kamatayan ko. Pero sa pagkakataong ito, iba pa rin talaga ang epekto sa akin. Iba yung takot, ang hatid ng mga aswang na to. Naniniwala naman ako sa kanila, pero hindi ko akalain na balang araw ay mararanasan kong makainkwentro sila. Buong lakas pa rin akong tumakbo. Wala na akong pake, kahit pa magkanda sugat-sugat ang talampakan ko. Ilang minuto na rin akong tumatakbo nang walang tigil, hanggang sa napansin kong palakas na ng palakas ang mga pag-angil na naririnig ko. Isa lang ang ibig sabihin nun, malapit na nila akong maabutan. Ganun na lang ang paggagimbal ko nang maaninagan ko mula sa likuran ang humahabol na halimaw sa akin. Sa pagkakataong ito ay sobrang pangit na talaga ng itsura nun. Hindi ko maipaliwanag kung anong nilalang ang nakakahawig nun. Basta parang mabangis na hayop na parang taong grasa din ang itsurahan. Alam kong anumang oras ay maaabutan na ako ng isang yun. Bandang huli ay wala na ako nagawa, kaya't napagpasyahan ko na harapin na lang siya. Inasinta ko ang ulo ng halimaw na yon at sa kabutihang palad ay tinamaan ko siya. Tulad ni Elena ay padapang bumagsak ang halimaw sa harapan ko. Mabuti na lang talaga ay tinatablan pa rin sila ng bala. Pagod na ako ng mga sandaling yon at gusto ko na lang sanang magtago. Pero ramdam kong may ilang aswang pa rin ang patuloy na humahabol sa akin. Inabot na rin ako ng malas kasi naubusan na ako ng bala. Kaya no choice na talaga kundi ang tumakbo na lang. Dumating na sa punto na kinakapos na ako ng hininga. Hindi na ako tatagal pa. Nag-uumpisa na nga akong tanggapin ang katapusan ko nang bigla akong maaninagan ang isang kalsada sa di kalayuan. Sa puntong yon ay nagkaroon ako ng pag-asa. Pero mukhang malabo din talaga
Kasi parang wala namang nadaan doon. Oo nga't may ilaw ang ilang poste. Pero sana lang talaga may mga tao na doon. Ilang hakbang na lang, malapit na. Pero nakakadama na ako ng mga pagkalmot sa aking likuran. Bahagya na kasi akong inaabot ng aswang na nasa likuran ko. Tiniis ko na lang talaga yon dahil buhay at kamatayan ang nakataya sa mga pagkakataong yon. Sa wakas, naihakbang ko na rin ang isang paa ko sa konkretong kalsada. Pero sa hindi ko inaasahang pagkakataon ay may biglang tumama sa aking napakalakas na puwersa. Ang malas, nasagasaan ako ng isang truck. Halos hindi ko na naramdaman yon, pero alam kong inabot kaming dalawa ng aswang na humahabol sa akin. Nang idilat ko ang aking mga mata, ay laking gimbal ko. Nang matanaw ko, nawala na ang kaliwang paa ko. Huli na nang napagtanto ko na nakaladkad pala ako sa ilalim ng sasakyan. Mabuti na lang kahit papano ay nakapreno pa ang driver. Kaagad akong tinulungan ng nakasagasa sa akin at ng ilang sasakyan na napapadaan. Pero bago pa ako mawala sa wisyo, ay natanaw ko pa ang isang malaking asong itim. Tulad ko, sugatan din siya at paika-ika pa maglakad. Nang imulat ko ang aking mga mata, ay nasa isang ospital na ako. Nakabenda na ang kaliwa kong binti at putol na talaga ang paa ko. Nung una ay nahirapan talaga akong tanggapin yon. Pero sa tuwing naiisip ko na nakaligtas ako mula sa mga aswang na yon, masasabi kong swerte pa rin. Buenas pa rin kumpara kila Rico at Bebot. Nang tanungin ko ang doktor kung nasaan na ang kaputol kong paa, ay muling gumapang ang kilabot sa buong katawan ko. Hindi na raw kasi natagpuan ng otoridad kung saan ba napunta ang nawawala kong paa. Buwisit ang mga aswang yan. Kahit papaano pala ay natikman nila ako. Sana lang talaga hindi nila ako mahanap pa. Dahil paniguradong malaki ang galit nila sa akin dahil nakapatay din ako sa grupo nila. Parang amanos lang dahil nakain nila si Bebot at Rico, pero nakapatay naman ako ng dalawa sa kanila. Simula nun ay hindi na nga ako nakipag-ugnayan pa sa boss ko at mas pinili ko na lang umuwi sa probinsya ng mga magulang ko. Laking pasasalamat ko talaga dahil binigyan pa ako ng isang pagkakataon ng Diyos. At dahil sa kaganapang yon ay masasabi kong mas napalapit pa ang loob ko sa kanya. Sa ngayon po ay payapa ako namumuhay mag-isa dito sa probinsya. Hindi man ako nakapag-asawa, masaya na rin ako. Tanggap ko na natatanda talaga ako ng mag-isa. Maraming salamat po sa mga nakinig ng kwento ko. Alam ko, merong mga hindi maniniwala, pero nasa sa inyo na po yun. Hindi naman ako mag-aaksaya ng panahon para magkwento dito kung puro kabarberuhan lang ang sasabihin ko. Maraming salamat din pala, Boss Creep, sa pagpapaunlak. Salamat din po sa pagpansin sa chat ko. God bless po sa channel nyo. At sana tuloy-tuloy na mga uploads nyo. Lalo na yung Birador. Gino.